Hello mga parts, another laptop, another day. May tanggap tayong Lenovo. Ang problem mga parts ay napakabagal. Syempre, ang suggest namin sa customer ay palitan na natin ng SSD, yung kanyang lumang HDD, para bumilis yung laptop. Yan mga parts, okay na, ininstall na namin. Ng operating system mga parts, Windows 11. Installing na rin tayo ng mga basic application. At syempre, linagyan na rin natin ng Microsoft Office. Thank you.